Morning mga amigo. What's up ng lahat? Welcome back to my channel. At kung bago ko pa lang dito sa channel ko, please subscribe and click the notification bell button para updated ka sa mga bago kong video. Dito tayo nga sa sa bukid. Ayan o. So pataniman si Kesani ng palay niya. Malagkit yan yung tatanim nila dito. Yung sa atin doon baka next week pa ang mga 9 o basta sunod na linggo, itong linggo na to. Ayan sila o. Ang bilis ni Kesani tanim. Dapat kumakanta ka, kuya. Ha? Dapat may kanta ka. Ang gitara, noon lang bilis ako, pero ngayon wala na. Hindi, maganda pag sabay-sabay kayo. Ganyan din kami dati. Tanim. Saan? Ano nangyari naman? Wala. Busy lang, busy. Punta po. Bukas baka punta ko doon. Marita po na ikinambas ko yung akin. Basakin na natin yung biling. Para may magamit tayo. Bayan na yan, magapag ka pa. Magamit ka ng gasolina, silang mga kinuha na po dyan. Para doble-doble pag nagpatubig tayo, di dalawa ng makina, di ba? Oo, dalawa. Ang bilis na. Pinagawa ko kahapon. Ayaw mandar. Oo. Binila ko ng spark plug. Spark plug lang pala. Spark plug PT. Galing ako sa sabi. Yung ko. Napaya ko ng pinakambusing makina. Ayan na yung binhi mo doon. Oo. Kinuha ko na para mataniman na yun. Pag hindi ako. May iwan yun na naman. Mataas na. Mataas na. 3 buwan. Ayun o. Linggo. Linggo? Nauna di ba yan? Hindi. Sabay lang. Umaga. Umaga lang. Umaga lang ba yun? Umaga lang. Sabi mo na unang 3 araw. Hindi. Umaga lang. Yung una doon. Maganda na. Maganda na. Iba talaga yung araro yun. Oo, iba yung 2 beses na araro, no? Ayan, no? Parang patigas ilalim. Tigas eh. Maraming damo kasi eh. Kaya tinawag ko hindi nararo yun eh. Lalo. Mahirap makulit-lit. Sa amin nawala na yung tanim. Ha? Nawala na yung tanim. Puro sabog na lahat. Kasi matrabaho nga yung tanim eh. Kung alam ko lang na ito ay magastos ng pagtanim. Gastos matrabaho pa. Trabaho pa. Pag sabog hindi. Anong kunya ito na? Ginagawa mo yung pag Yan nga yung Ronstar. Ronstar? Ilang araw yun bago ma-ronstar? 1 linggo ata yan? 1 linggo. 1 linggo lang yun? Ay, 1 linggo lang? 1 linggo tapos 14 days gano'n. 2 beses siya. Ronstar din? Full yearly may Ronstar? 2 beses yun. Hindi mano yung palay? Hindi. Pag matapang yung mo, naninilaw pero hindi masusunog. Kung ko lang ang kanya na Almix? Pwede rin Almix. Gano'n din kami Almix pag matanda na yung palay. Ay pag ganyan eh. Pwede na Almix na yan. Yung malambot na kuwan? Oo.
Sigurado yun. Ano yun, bulok. Mamamatay yun. Madaling ko niya, tumas eh. Ano, bilis niya kayo sa kanina. Sila magpilapit sa mata mo. Buti kong may pang-araro. Ano? Soy! Sipag ah! Kasi Gerald, Ha? itong kanya sa Chris, araw. Yung Gerald, ito doon. tanim. Oo, may bayo po. Anong araw niya? Manisigil tayo, Bibes. Ay, Bibes. Ano ba? Bibes. Pabulo tayo ng Sete. kitit para linisin natin. Ikaw sa saging ng punti. Para malinis. 5 bukas, 6. Merkules, pupuno tayo. Oo. Pagka Biyernes, tanim na. Oo. Bibes ba yan? Oo. Bibes. Ano natin muna yung makina. Para sigurado. Puntahan mo nga, para dalawa tayo magpaano. Sino sinabi mo na? Sinabi ko na noon. Para natin doon punta tayo sa bus. Motor ka na. Oo, sige. Motor tayo ng motor mo. Ayaw nila ang kwan. Yung motor mo. Yung motor nila, ayaw nila. Iwan ko, ramen ko. Sabihin mo, walang problema star ka mo. Pag nahuli, di natin silpin niya, no? Kasama yung motor niya. Bakit tricycle mo? Ha? Tricycle mo na. Hindi naman kasya dun sa single eh. Pwede pagpunta ka dito. Yung bike na, nag-exercise ako eh. Kalawan. Sarap po kaya mag-bike. 30 minutes. Bagay. 30 minutes taga mo. Siya na. Mahirap mag-bike. Exercise ka. Kalawan. Kaya takot. Pinalagyan ko ng business brake para sigurado. Pinalagyan ko sa Bris, saan? sa baba. Yung drum brake. Ginagawaman ang ngarom na eh. May pata mga wala bang asil ko? Ikaya pa isang aso? Po? Wala bang asil ko? Masya dito sa India eh. Malayo mga robot eh. Palagi late. Pagtirang 4. Bilisan pera, no? Hindi ka na lupa? Saan ba? Meron? Saan? Bahay. Sakahan. Magkano? Tanungin natin ah. Hindi baka may Sabi ng plaza. Dito. Tanungin mo magkano? Ito na mga amigo yung punla natin. Ang malalaki na sila. Pag isang buwan na tong punla natin na nakatanim dito. Kaya kailangan na natin to ilipat. Ayan, mataas na yung palay. Kasabay lang yan nung tinatanim nila Kuya Sani dun sa baba. Nauna lang yun sa kanya ng umaga, hapon tong atin. Tapos yung doon sa kabila nagbubunot na sila ng punla, palay.
Kasi taniman na nga ng palay dito. Bunot muna tayo ng damo dito. Itong dito sa baba, nalinisan to eh. Kaya dito yung natira nitong ano, sa taas. Medyo madamo. Ayan. Minsan na natin ng konti yung gilid. Sa gilid lang naman madamo mga amigo kasi wala kang palay dito. Yan mga amigo, naka pang 3 pilapil na yan, no? Kaya nagkaya sa ani. Pero parang ano, ulan na. Parang ulan na. Ay! Pang-4 na pilapil yung dito sa dulo. Punta ka doon. Punta ka doon. Ang 4 na pilapil yan. Kung ginagawa ni Kuya Tani yan. Ayan yung mga nagtatanim.